yung takaligre, tanggal ko, payo mo. Multing masinuyan ang laong. Ako sir, delivery lang ako sir. Di man akong aram sa loob kayan. Na-scam po si sir, tapos dagit po sa kuya. Muya kaya ako sir kasanay sir. Yun pong mga ginamit sa kanyang statement or mga salita, pwede po yung gamitin against doon po sa nag-utter ng mga bad words sa kanya. Pwede po siyang pumasok sa grave threat po. Desidido ka magreklamo? Opo, opo. Ngayon, partner, makakasama natin dito sa studio ang nagrereklamong delivery rider na si Gerald Gabriel D. Gerald, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po sir. Opo. Maaari bang maikwento mo kung ano ba yung nangyari talaga? Yung una po yung sir, pag-deliver ko sa kanya, na maayos naman po yung pakikiusap ko sa kanya na, sir, may delivery po kayo. Tapos, kinuha ko yung box na parcel niya, binigay ko sa kanya, tapos pumasok siya sa loob ng gate. Hindi na ako sir pumasok kasi mahirap na pumasok sa loob ng gate, baka kasuhan ako ng trespassing. Mali na po yan. Ginawa ko na lang sir, nag-video na lang po ako para kung magalit man si... May document mo. Pero matanong ko lang sa iyo, nang inabot mo, magaan ba talaga yung parcel? Magaan po yun sir. Kahit ikaw hindi ka maniniwala na welding machine. Opo, hindi ako naniniwala na welding machine Okay. yun. Dinala ko lang yun doon sir. Dinala niya pagpasok sa bahay, paglabas galit na. Galit na po sir. May dala ng anong dala niya? Yung gunting na pinabukas Dala niya po. pa rin niya yung parcel. Opo. Anong Binato sabi? niya sa akin yung parcel na yun sir eh. At ano yung sinabi niya sa iyo? May pagbabanta na. May pagbabanta na magsaksakan daw kami sir. Ginagawa ko sir, lumalayo na lang ako sir para hindi pa ako masaktan. Alam niyo ba ang laman ng mga parcel na i-deliver ninyo? Hindi po sir, hindi po namin alam kung anong laman yan. So ano lang ang alam niyo? Yung halaga lang? Opo, so yung halaga lang tapos makikita namin pag nag-deliver na kami. Hindi niyo yan pwedeng silipin? Hindi po. So obligado kayo, dalhin niyo yan doon sa buyer? Opo. Marami ka na bang na-experience na ganito, na yung dineliver niyong parcel ay mali kaysa Opo. sa order? Meron na rin ako sir na ganyan na mga customer. Pero kinakausap namin si customer na, ma'am, ganito na lang po. Pag hindi kayo sigurado sa laman ng parcel, i-cancel na lang natin. Doon sa pagbabanta kanina, nakita natin sa video, ano ba yung sinasabi niyang ano sa iyo? Anong pagkakasabi niya? Pupugutan ka niya? Ano? Pupugutan daw ako niya ng ulo, tapos yung mata ko po, sasaksakin ng mata ko, yung puso ko. Matanong ko lang, kilala mo ba personal itong pinagdeliveran mo? Ano bang pangalan nito? Siya po si Enrico Salvadora po. Enrico Salvadora. Taga saan? Sa Ames Barrio po. Purok Gis ng Ames. Dito sa Ames Barrio, Legazpi City. At naipaabot mo na ba itong reklamo doon sa kumpanya? Opo. Ginawa na po nila ng action po yung nangyari sa akin. Ano naman yung aksyon ng kumpanya mo? Ginagawan po ng paraan na matrace yung seller po. So, nakarating na din ba ito sa mga otoridad, itong nangyari sa iyo? Bali po, nag-blatter na po ako sa pulis sa barangay po. So, nakablatter ito sa pulis at sa barangay Opo. para naman sa iyong seguridad. Opo. Ang seller ay taga itong Hextech, tama? Opo. So, ito ba ay naiparating na ninyo doon sa kanila na itong buyer ninyo ay nagkaroon ng ganitong ang reklamo, nagkaroon ka ng pagbabanta dahil dito sa buyer na nangyari dahil na-scam siya. Naiparating nyo na ba? Bali po ma'am, blacklisted na po yun na, yung seller na po yun. Yung Hextech. Hindi na po nakukontak yung number na yun. Gawain na talaga nung seller na yun. Pagkatapos ng pangyayari sa akin, meron pang isang parcel na nandun na kinausap na lang namin yung customer na i-cancel na lang. Yung mga nagpaplanong bumili, tandaan nyo na yung pangalan na yan, ha? Hextech. Mga malalaking Hextech halaga, mga Collector. Ayan. May, So more on electronics siya, partner. may nakalagay pang free shipping. Sa mga nanonood dyan, partner, dapat aware kayo na yung seller na yan, Hextech Collector. Nabayaran na ba nung... Hindi pa po. Usually, pag gano'n na hindi binayaran ng buyer yung parcel, charge ba sa inyo? Opo, charge po yan sa amin. Oho. Matanong ko lang, charge ba sa iyo ng Splash? Flash Express? Hindi po nila charge. Ginawan po nila ng Report. Ayun. Ano din ang pwedeng maging hakbang ng DTI, Department of Trade and Industry, sa ganitong mga pangyayari? Partner,
Siguro tawagan natin sa ating telepono na andyan na si Mr. Robin Sumbol, ang Consumer Protection Division Head ng Department of Trade and Industry Region 5. Magandang hapon po, Sir Robin. Yes, sir. Good afternoon Opo. and magandang hapon po sa lahat ng nakikinig po sa atin ngayong Opo, Sir Ruben, magandang hapon. Madami na din po ang naitalang mga ganitong kaso po, Sir Ruben. Ano po yung pwedeng kaharapin na kaso ng kumpanya na na-scam po? Ganito po, ma'am, yung ganitong sitwasyon, maaari po mag-complain sa Department of Trade Industry kung yung customer po, yung consumer, regarding po doon sa naging resulta na pag-order niya online. Ang pangalan po ng kanilang store sa Facebook ay Hextech. Meron na din po bang reported na ganito pong kaso o reklamo po sa inyong opisina? As of now po, ma'am, wala po kaming na-receive na complaint regarding dyan sa Hextech. Ang payo din namin sa mga consumers, yung kung mag-order po sila, kung mag-order tayo online, siguraduhin po natin na legit yung selling platform na in-orderan natin para po makasiguro tayo na legit po yung in-orderan natin. So much better po na pupuntahan po natin na mga online selling platforms. Yung mga legit po. Marami Opo. naman tayo legit na online selling platforms kasi Opo. meron po silang mechanism kung sakali po may hindi po natin nagustuhan yung order natin, defective yung order natin, may return exchange policy po sila. Paano nyo po malalaman na lihitimo po itong account ng isang online seller? Ano po yung dapat tandaan po ng ating mga buyer? Kukuhanin po nila yung pangalan ng online seller. Ngayon po, para po ma-verify po natin yan, pwede po silang pumunta sa office namin para po makita natin kung registered po yung business name niya dito sa DTI. Pero po, ma'am, sir, yung business name registration ng DTI, hindi pa naman po yan licensed to engage in any business. So, kailangan po natin mag-verify kung meron siyang mayor's permit kung saan po located yung negosyo niya. Sir, maaari po ba nating maimbestigan po itong online shop na ito? Sige po, ma'am. Ang ano lang po is, kukunin namin yung details para po makuha natin kung talaga registered siya dito sa BPI natin. Opo. Ngayon po, meron po namang ibang methods para in case hindi ho namin matrace dito. Nandyan po yung PNP na cybercrime. Sila po may capability para po i-trace kung yan mga bogus nating mga online sellers. Sir Ruben, maraming salamat po sa inyo pong oras. Mabuhay po kayo. At para partner sa problemang yan, ngayong hapong ito, importante na matugunan at maaksyonan din ito ng ating mga otoridad. Kaya nasa linya ng telepono si Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Malu Calubakib, ang ating kumari partner, ang spokesperson ng Philippine National Police Regional Office Number 5. Magandang hapon, Colonel Malu. Yes, hello, magandang hapon. Ayan, mas maganda pa sa hapon yung signal niya ngayon. Okay. Colonel Malu. Opo, gaya ng nabanggit ko kanina, ito palang nabanggit nyo na rin na itong bidyong ito ay napanood na rin po ninyo. So anong pinakamagandang gawin po nito ni Gerald? Lalo na't pinagbantaan siyang papatayin at sasaksakin ng gunting. Yes, yun pong mga ginamit sa kanyang statement or mga salita, pwede po yung gamitin against doon po sa nag-utter ng mga bad words sa kanya. So ngayon po pwede siyang lumapit sa amin sa Legazpi PNP kung gusto niya pong ma-file ng case itong kanyang respondent, pwede po siyang pumasok sa grave threat po. Although yung pagkakalam natin na hindi pa naman yata siya nagbabayad doon sa parcel niya, Yes. and pinuksan niya na yon, so walang kasalanan talaga yung courier doon. Ano ang advice natin, Colonel Malu, dito kay Gerald? Yeah, pumunta lang po siya doon sa PNP Legazpi. Kung desidido po siya na mag-file ng grave threat doon sa respondent. So, Colonel Malu, sasamahan po ng mga staff ng programang ito, itong si Gerald, desidido ka magreklamo? Opo. Ayan, maraming salamat, Colonel Malu Calubakib. Sasamahan na lang, Colonel, ng programang ito, itong Yes si po, Gerald. mabalos po. Opo, thank you so much. Si Gerald, partner, nakapasok ka ba ngayon sa inyong trabaho or nasa ilalim ka pa din ng trauma
Ngayon po, natutrauma pa rin po ako sa nangyari po sa amin. So, na-traumatize ka. Opo. Hanggang ngayon, simula na mangyari yun, hindi ka pa nagde-deliver ulit. Nag-deliver na po. Bali ngayon po, hindi muna ako pumasok. Pero hindi ka man ninenervyos pag nagde-deliver ka. Nervous po. Nandun na po yung talagang takot ko. Kasi, halimbawa kahapon po, dumaan naman po ako dun sa kanila. Pero dahil hindi ka nakapagtrabaho ngayon, Oo. syempre, kulang Ora partner ang mismo. kita niya. Ayan, bigyan natin partner. Mga kaibigan, Ayan. kakaiba talaga ang programa nito. Ito. Ora mismo. Ayan. Tanggapin mo ito, Gerard. Makakatulong din Teka, ito sa iyong partner, pamilya. siguraduhin ko kung tama ang laman ng parcel. Oh, tama yan. Tama yan, partner. Pera ang laman yan. Anong laman ito? Pera! Baka mga sabon ito, ha? Oh, hindi, Okay, partner. Pera yan. Sigurado? Huwag mong itatapon pabalik sa amin, ha? Pera yan. Wala kang gunting na dala dyan, ha? Wala. Hindi ka magagalit sa amin. Inabutan ka namin. Yan. ng Tunay, Ayan. hindi bogus. Tunay. Thank you po, Ayan. thank you po. Baka meron kang advice sa mga kapwa mo kagulong na naandyan. Kapwa mo mga Sige. rider. Mga paps, mga kagulong, iwasan na lang natin yung mga rider na ganun mga pag-iisip nila. Habaan na lang natin yung pasensya natin na sa mga customer na medyo iba po yung pakitungo sa atin. Hayaan mo lang natin. At ano naman ang masasabi mo sa programang ito at sa Kubicon? Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo po sa akin at dito sa programang ito po. Siyempre, ito ang tabang Ora mismo! Action po sa mga nangangarap.